Nasa Bibilang. president na. So, hindi pa bumibilang ng 30 days upon... Malapit na. So magkano na yun? Absent tulo na. Nasa budget eh. okay. 10 So, billion ng rice at 10 billion ng coconut. so approve na yun. Yun, sayang naman yun. Oo, tama. Thank you, ma'am. Meron hindi yan. Malaki yun eh. Yung universal health care. Mm. Yung akin, 10 billion. Madali na yan. Yeah. Tsaka wala namang mag-argue na importante yung mga coconut farmers at saka rice farmers. Natawag ako kung hindi ko na alam kung saan nalagay. Kaya yan, bigyan ko. Pabayber na lang sa